Hello mga Indians, good morning. This is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update sa video na i-upload ko. Huwag nyo lang kalimutan i-like yung video na to. Okay mga Indians, simulan po natin. Ang vlog natin ngayon is mag-change oil tayo ng ating Bajaj City 125. Pang 10 change oil natin to, pang 10 change oil natin to, kasi anong nakaraan nakita nyo naman sa vlog ko, galing Tarlac, medyo malayo ang biyahe natin, nasa 100 o mga 200 kilometers ang biyahe natin balikan. Kaya ngayon mag change oil na po tayo at papalitan na natin ng oil filter. Bali yung oil filter natin pang-apat na palit na siguro to, pang-apat, kasi yung pang-6, pang-7, pang-8, pang-9, pang-7 pala, Ano daw? ito pang-8, pang-9, kasi yun pang-10 ngayon, kaya pang-apat na palit na si oil natin at oil filter ito. Okay mga Indians, just keep watching. Tara na. Mga Indians, ito yung takbo niya, 12,900 kilometers, pang 10 change oil na natin ito. Ito yung means pinaano ko na, pinatulo ko na, kung binuksan na natin tong ano niya, para ano yung langis, pinatanggal lang natin yung langis, mga ilang minuto lang, lagay natin yung langis. Tapos mga Indians, ito yung tinakpan ko yung oil tinakpan ko yung oil filter, tinakpan ko muna para hindi malagyan ng alikabok. Ayan mga yan, so ayan mga yan, yan, yun yung oil filter. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Tinanggal ko, tinakpan ko muna. Okay mga yan, just keep on watching. Bali mga yan, ito yung alam nyo na mga yan, sa nakaraang video, ito yung ng langis, parang filter niya sa ilalim. Ito naman yung na lost thread na. Ayan po mga Indians, sira na, hindi ko pa na mapalitan, hindi ko pa, pero kaya yung ginamit ko dito mga Indians, pambukas itong ito ang ginamit ko pambukas, kasi hindi siya mabubuksan na hindi na siya mabubuksan ng yung tools na kasi na siya, parang bilog na siya, kaya ito ang ginamit ko pamukas. Tsaka nakalidi na yung may oil filter na, nakalidi na rin yung oil filter. Bubuksan natin yung oil filter, nakalidi na siya. Ito yung takip ng sa oil filter dun sa yung pinakita ko kanina. Ito yung dating oil filter, ito yung mga screw naman niya, yung tatlo, o bali 8 yung ginamit ng pamukas. Ito yung tools na ginamit ko pambukas. Ay, naman yan yung oil filter na bago. Ito, yan, sa itsura niya, nakalagay po sa bali, ito yung bilhin nyo yan sa Bajaj talaga, Bajaj, ito yung bilhin nyo, Bajaj 125, para kasyang kasya, kasi may mga oil filter na pang barako, malaki yun, medyo malaki na konti, kaya hindi siya swak sa dun sa lagayan. Ngayon, so part bagong bago, ilagay natin ito doon. Mga Yans, keep on watching. Mga Yans, okay na siguro ito, konti na yung tulo niya. Ilalagay natin yung langis. Okay mga Yans, just keep on watching. Mga Yans, bagong oil filter na yung lagay natin. Okay, takpan na po natin, tapos ilagay natin yung langis. Okay mga Yans, tapos na po tayo magpalit ng langis. Ito po yung langis na ginamit natin, itong Active Band 3-step protection, Castrol Active, yung kulay gray. Ang nilagay natin is lang, may tira pa, si 900 ml lang nilagay natin. Kaya skip mo natin yung 3 beses, okay, 5 o 8 o 10.
umakit langis niya. Ngayon, andarin natin. Antayin mo natin itong yung ano dito, yung ano niya, gasolina niya. Ganyan, okay na. City Bajaj 125. One kick lang natin. One kick lang. Mandar na. Kondisyon pa yung makina natin sa loob ng February ko ito kinuha. March, April, May, June, July, August, September, November. 9 months na. 9 months na kondisyon yung makina. Yun, namatay. Ito lang. Kikitin ulit. 9 months. Ulit. Okay. Okay siya. Ganyan. Diyan. Ang City Bajaj 125 Kawasaki. Kondisyon. Pang 10 times change oil. Ganyan. Salamat sa panonood. Sana sa mabuting kalagayan. God bless your God and more power. Bye-bye!